Good morning, good afternoon mga PSS. Hapon na naman po ngayon. Oras na naman magkipagkwentuhan sa inyo. Ngayon po, ang aking gustong i-share sa inyo, akin naman po, gusto kong italakay ngayon about dun sa, sabi kasi ng iba, kapag wala ka daw ng yung mga sigarilyo, beer, hihina daw ang iyong kita sa negosyo. Sa katunayan, pumali po sila. Balikan natin yung panahon ng si Duterte ay yung aming presidente. Noon kasi, nung siguro by the month of June, nung nakaupo pala si Presidente Duterte, ang una niyang ginawa yun, di ba yun? Yung pag-i-implement nung dapat sa mga malapit sa school, bawal ka magtinda ng sigarilyo at alak. Di po ba? Ngayon po, nang i-implement po yun, ang agad na pumasok sa aking isip. Kasi dati noon, halos ang binta namin siya sa mga sigarilyo. Kasi ang pinakabinta naman kasi dyan ay yung Fortune, Philip, Marlboro, Hope, Winston. Yun naman yung mga bisyong yan. Malakas yan. Tapos ang malakas na bumili sa akin yan, yung mga pulis. Kasi kung dito po kasi sa amin, daanan pag galing ka sa Karangahan, daanan kami. Bali, dito nagdadrop by yung mga police po dito sa amin, yung mga sigarilyo dati na. Ngayon, nang i-implement yun, agad ako nag-worry. Kasi di ba, mga police yung bumibili sa'yo. Sabi ko, malamang na hindi kayo ang magsusuplong sa akin, hindi kayo magdadakip sa akin. Pero yung ibang kasama nyo, sila ang magdadakip sa akin, di ba? So, kawawa naman ako. Isipin niyo yan, ang halaga ng sigarilyo nun, ubos ko, lalimlit sa yung Fortune, isang kaong Fortune. Ubos yun sa isang linggo. Yung Marlboro, kalahating kahon. Yung Philip, mga 20 rim din yun. Basta malakas. At alam niyo ba kung ganong halaga nun ng panahon yun, nagtitinda pa ako ng sigarilyo? Ang halaga nun ng sigarilyo, maabot yan mahigit 50,000 ang halaga nun. Kaya naisip ko agad, kasi yung supplier namin, ganito ang itinanong ko sa kanila. Kasi nang i-implement yun, ang sabi sa akin ng aming supplier, sabi ng MTC, daw, kapag kinumpiskate daw yung product nila, yung mga sigarilyo, ang sabi, ipalista ko lang, hilingin ko lang daw po sa kanila yung resibo. Yun lang daw ang gawin ko. Paano ka ako, di ba ako naka-terms yun, yung inyong produkto? Di paano naman paano ako? Kasi di ba nag-umisyo ka ng PDC, then solve na sila, ikaw hindi pa, kasi yung produkto andyan na sa'yo, kailangan yung pagpupundahan mo yung check mo yun. Ngayon ang sagot nila sa akin, wala daw silang magagawa. Ako hindi pwede, dapat ka ang business hindi one-sided, di ba? Nakuha niyo pa ang ibig sabihin ng hindi one-sided. Ibig ko pong sabihin hindi one-sided, dapat tulungan po tayo parehas. Hindi lang yung isang lado ang napapaboran, kundi dapat tayo ring mga sari-sari store na napapabor din na sa atin yung mga decision. Let's say yung supply natin, dapat yung lahat ma-secure natin yon. Halimbawa, malapit na sila sa expiry date, papalitan nila yon. Yun ang kagad ang tinitingnan ko doon. Kasi pag ang customer natin nag-complain, din yung produkto na return sa atin, ibabalik din natin sa kanila, sa ating mga supplier. Protektahan mo ako at protektahan ko rin ang iyong produkto. Ating ibibinta, as long as protektahan mo rin ako. Parang ganun, palagi yung label agad dyan ang aking pananaw. Hindi pwedeng si supplier mo lang, bigyan mo ng chance na magbinta sa'yo, tapos habang siya kumikita, ikaw ay nasa doon ka sa langanin. Kaya yun ang mahirap sa mga sari-sari store, mamalimit, di ba? Kasi pag nag-start ka pa lang, wala ka pang supplier, pati yung produktong yung binibinta, wala siyang kasiguruhan. Kasi pag binili mo yun sa mga supermarket, ang implication agad nun, yung kanilang bininta ay doon na sa final consumer. Hindi yun nagre-reflect as ibibinta mo pa rin siya, i-resell, di ba? Kaya yun ang kaibahan. Pero
mas maigi habang tumatagal ka sa business, pangalagaan mo rin yung mga supply mo. Talinungin mo kung ano ang mga consequence, ano mga terms, tapos paano ang transaction nyo doon sa mga nabibiyo, yung mga back order, kasi nada-damage. Kasi kapag hindi nyo, yung mga nabibiyo nyo, hindi nyo na-return sa inyong mga supplier, ang tendency nyo nun, ikaw mag-absorb. Kawawa ka naman, kakunti lang kita mo, tapos ibibigay mo, matatapon lang sa wala. Yun, doon tayo dapat i-mitigate natin. Ngayon, isa naman doon. Ba't nasabi ko nga sigarilyo, ang mga bisyong yan, sabi nung una kasi sa akin yan, pag inalis mo daw yung sigarilyo, hihina ang kita mo, hihina ang binta mo. Sa totoo lang po, nung una, siguro mga isang linggo nalibago ako. Kasi, yung, di ba, yung mga suki mo sa bibili sa'yo ng sigarilyo, hindi mo na sila mabibigyan ng sigarilyo. Pero over time, naisip ko rin, parang hindi lang kasi dapat tayo magtitinda, hindi lang tayo dapat kita ang isipin natin. Yung responsibility din natin sa ating mga consumer. Kasi di ba yung nagko-consume nun? Imagine mo, sabi ko, ang mahal-mahal na ng sigarilyo, tapos, ano mo lang yun, sisindan mo lang yun, susunugin mo lang, tapos wala naman sa yung benepisyo. Wala, hindi ka naman nabusog. Nasisira mo pa yung kinabukasan ng mga tao yan. Kaya, sabi ko, damo ka ako mag-stick dito sa ganitong situation. Ano kaya subukan ko nang itry na get away na muna doon sa mga bisyong yan. Kasi mga bisyong yan, ang totoo lang po, magandang kita, pero hindi tayo nakakapagbigay ng kinabukasan sa ating mga consumer. Ano pa? Pangalawa pa din po doon, aside from hindi tayo nakakapagbigay ng magandang feature sa ating mga consumer, at yung pangalawa po doon, para tinutolerate pala natin sila na magbisyo. Unang una, halimbawa ko, hindi naman ako nagbibisyo. Tapos sila yung nagbibisyo, ang sisindi pa sa'yo. Di ba yung second hand smoke? Yung second hand smoke, ikaw naman ang lumalangkap nun. Ikaw naman tayo, hindi naman tayo nagbibisyo, di ba? Kaya yung difference. Nang bumaba yung presyo ng mga langoy, alam niyo po ba, ang masa ito, di ba? Tuwang-tuwa sila. Pero kalain, hindi niyo po ba naisip na yung mga kabayan natin nasa Parplang Barangay, yung nagniniyugan, yung umaasa lang doon sa niyog ay nagkukupra. Kawawa naman po sila. Napakamahal na kayo ng labor. Tas-tasan ng labor. Tapos ngayon bumagsak pa yung presyo ng oil. O di, kawawa naman po sila. Ito nga po yung hindi pantay sa panahon natin. Andyan yung ating gobyerno, pagwan tinutugunan daw, kamo, yung suliranin ng ating mga mamamayan, tutulungan natin yung mga magsasaka. Ba't yung magsasaka ilalapad natin at ang pinapahirapan sa ngayon? Ba't naman po ko nakakapagsabi ng ganun? Alam niyo po ba? Kami po kasi ay meron din kaming niyugan. Kami pong mag-anak, ang aking pong pamilya, ang aking pong mga kapatid, andun po sa coastal ng Lagunoy, at din po sila nakatira, at dun po ang kanila pong kabuhayan ay niyugan. Ganun po. Kapag bumagsak po ang presyo ng niyog, mabagsak din po ang kanilang kita. Liliit po ang kanilang kita. Oh. Alam niyo ba kung ilang araw ang pagkukupra sa Bukirin? Umabot po yung isang linggong trabaho sa bukid para lang makakuha ka ng yung gusi or income doon sa Bukirin mo sa niyugan. Pero dapat sana yung tinutugunan din ng ating gobyerno, kasi napaka-vital din naman nun, di ba? Ginagamit siya sa pagluto ng pagkain. Dapat itong palm oil ang mura-mura, tapos samantalang yung ating local product naman nasa pawan ng palm oil. Di ba dapat din kontrolin ang palm oil? Kasi hindi naman na sa atin yan produkto eh. Hindi naman na sa atin yan. Galing yan sa Malaysia. Ano limbang ekonomiya ang tinutulungan natin? Yun ang dapat din nating alalahanin. Tama, mahal ang mantika. Tama, mahal ang oil. Pero sino po ba ang nakikinabang ngayon kapag bumabagsak ang oil? Sa tingin nyo kaya sino?
Yun bang mga Pilipino, kagaya natin? O yung Malaysia na nagkinabang sa atin? Mas natutulungan pa natin yung mga farmers ng Malaysia. Yung ating mga kawawang mamamayan, kawawa nating mga kapamilya, nasasagasaan sa sobrang pagbabagsak ng oil. Ganun ba ang presyo natin ngayon ng oil? Alam niyo po ba? Ang isang kilong kopra, para ka makakuha ka lang ng 1 kilong kopra, alam niyo ba kung ilang buo ng nyug yun? Alam niyo po ba kung ilan? Mahigit po yan sa 3 o 4 na pirasong nyug para sa 1 kilo lang ho na kopra. Pero mas maganda pa sana, ibenta mo na lang ng buo. Kaya lang hindi ka naman nakakapagbenta na yan ng madamihan. Halimbawa, meron kang nakuha sa nyugan mo, 20,000 piraso nakuha na nyo. Gusto mo naman yun ibabagsak. Let's say dito sa Naga City, wala namang kuha ng ganong kalakihan. Kaya yung pang problema natin. Kaya madami naghihirap, madami sa ating gobyerno. Ano kasi, para minsan sa kagustuhan ng ating gobyerno na matugunan, pamurahin yung oil, pamurahin yung ibang bilihin, hindi naman nila tinitingnan kung sino ba ang nasasagasaan. Asan ba? Kaya palagi yung sinasabi. Palagi tayo yung sabi ng pantay, fairness. Pero paano ba yung naging fair? Ang iniisip lang natin yung tama, mura. Pero kanino bang ekonomiya yon napupunta? Sa Pilipinas ba o sa Malaysia? Di ba po ba? Kawawa naman yung ating mga mamubukid. Hindi mahirap nga silang makapangutang sa mga bangko kasi di ba? Wala man sa kanila magpapangutang. Sa agricultural land po, wala nang mapangutang. Tandaan niyo po yun. Sana matugunan din yun ng ating gobyerno. Bakit? Kasi ang tagal-tagal na. Kahit na nga lang yung tinatawag nun dati, yung mga kukupid, yung mga beneficiaries, no? Kami din po, beneficiaries. Madami po kami yung mga certificate. Oh, andyan ang Coconut Planters Bank. Nang i-claim namin yun, wala rin. Sabi daw nila, sequestered yun ng government. Pati ba naman yun? Na-sequestered nila. O tapos ngayon, sino po bang nagsisuffer? Kasalanan ba yan ng mga mangungupra? O kasalanan yan ng mga politiko natin? Kasi mali ang kanilang mga desisyon. O tapos ngayon, yung mga mamubukid natin, yung mga nangungupra, yung gagaya po ng aming mga pamilya, yan po ang manasagasaan lagi. Pero alam niyo po ba sana kung bumalik man lang sana doon sa mga, at least yung oil, magbalik man lang sana doon sa mga 1.8 ang isang kantina, okay na po yun. Kasi medyo maganda-ganda na po doon ang kita ng mga farmer, ng mga nangungupra. Pero pag bumagsak, halimbawa ngayon, kano na lang bang ang sa kantina ngayon ng oil? Mga bot na lang 1.4 pa, meron pa nga mababa ang presyo. Pero pang palm oil po yan. Kawawa po ang mga ating mga mamubukid. Kaya di ko makita kung saan bang logic minsan. O kaya walang taong naglalakas loob na magingay, magsabi ng ganong sitwasyon. Hindi kasi nila napapansin nyo. Kasi ang pakialam na lang nila kapag mag-election, madaming buboto at magbuboto naman ulit sa kanila. Makakuha sa gobyerno. Alam makatulong. Sana hindi naman kami ang mga mangungupra po ay, so tandaan niyo po, ang mga mangungupra po, mga kagaya namin, ng aming pamilya, hindi naman po kami humingi sa gobyerno na bigyan nyo kami ng pera. Ang kailangan lang po ng mga farmers, ng mga maniniyog, ang kailangan po nila ay yung price stability. Yung bang pwede mo siyang sabihin, pag nagkupra ko ngayon, ganito ang aasahan kong presyo. Ganyan ang kailangan ng aming mga mangungupra. Ba't naman po ako napapunta naman doon? Babalik ko po ulit yung mga hindi nakapagpakinig. Binabalik ko po doon kasi ako po ay isang anak ng mga nangungupra. Diyan po kami galing. Kaya po, sabi nga niyan,
Pag nararamdaman ko sobrang na ang pababa ang presyo, sabi ko, parang naman kako nitong inaapi na naman ng mga ngupra. Kawawa naman po sila. Like, share, comment, subscribe!